naman uli. So ngayon, ito yung topic ko para sa inyo. So ito yung compressor, yung laman ng compressor. Ito yung compressor. Ito natin yung isa. So ito yung compressor na inalisan ko na ng cover. Kung inyong nakikita. So ito yung stator winding o motor winding. Tapos yun nasa loob yung rotor. Ito naman yung accumulator. Yun yung napapansin. Ang laman ng accumulator ay piping lang siya na suction pipe. Ito. Ayan. So, para makita nyo yung pagka isa-isa nito, ito buo pa eh. Balisin lang natin ito. Yun ang compressor ng aircon. So ito yung rotor. Ito siya. So ito medyo stuck up na to. Nasira ito dahil sa wala nang langis yung compressor. So ito yung oil chamber niya. Yan. So kung napapansin ninyo, ayan yung dumi. Tinanggal ko to, wala nang langis. So natuyuan na siya ng langis. So ayan, may pumasok sa loob. At ito naman yung stator winding o compressor motor. So kung ninyo napapansin, sunog siya. So ito, parin natin ito ron. Yan. Ito yung rotor. Ito yung rotor o winding. So umiikot yan. So ito yung connection para dun sa internal motor connection. Ito. Yun yung nakikita. Ayan. Internal motor connection. Ito naman yung external. Yung sa labas. So ito yung charge pipe niya. So ito, yung pinakaiba lang nito, nakapakit yan dyan. So habang umiikot yung motor, habang umiikot yung rotor, humihigop siya ng langis. Okay. Alisin natin tong winding motor na to. Humihigop siya ng langis. So, pag umiikot siya ng langis, dito nagmumula sa butas na to. Packet dito. Packet din dyan. Packet. Packet din dyan, dito. So yung langis, mag-overflow. Maliligo ng langis ang kabuuan ng rotor. So kasama yun, motor winding o stator winding na napapasa ng langis ng compressor. Yung langis ng compressor ay mabigat na langis yan. May sumasama pa rin ang langis ng compressor doon sa system ng aircon pagka meron na siyang freon. Ayan. Umihigop, nag-overflow, naliligo ng langis talaga ang motor ng compressor. So, meron din tong safety device ang compressor. Ito. Sa loob. Halos parang ito na yung overload niya sa loob. Iba pa yung overload sa labas na safety overload. So, kung naiintindihan niyo na yun, loob ng compressor. Ang langis niya ay hindi sumasama masyad, hindi sumasama totally sa freon. Pero may sumasamang konti. Alam nyo ba yun, yung mga talsik na pagka binuksan ninyo yung grifo sa timba, yung mga talsik, sumasama siya. Kaya nga meron nga tayong expansion valve o yung tinatawag na filter dryer ng aircon. At meron din accumulator. Ito yung accumulator. So ito yung accumulator. Ito naman yun,
accumulator filter, yung filter screen. So ito busted na. Flat na siya. Hindi tulad ng isang accumulator. Tulad nito, yung accumulator na to, sa loob niya halos naka rainbow pa. O naka parang nakaumbok. Nakaumbok pa siya. So ayan. Ito yung filter ng accumulator. Umbok pa. Hindi ko lang nito. Ito flat na. Wala na. Okay. Pagka ang accumulator, ito naman ang trabaho ng accumulator. So ito yung sa charge line. Papasok dito yung prion kasama ng ibang dumi o yung langis ng compressor na sumasama yung maliliit. Dito yan sinasalo. Pagka ito napuno, maaari na siya magbara ng mga dumi o yung mga fumes na medyo namuna. Dito yan. So kung napapansin ninyo, yung accumulator ito, bitin. Bitin. In bitin. Yan, bitin. Bitin siya. Hindi siya yung pipe na diretso hanggang dito. Bitin talaga siya. Bakit bitin? Kasi lahat ng mga langis na mabigat, dito yung pumapasok sa gilid. Sa gilid yan. Ang hinihigop lang nito ay yun, hangin, saka yung langis ng prion. Kasi ang langis ng prion magaan. Hindi naman yung totally na mabigat. Mabigat yun dahil ang ginagamit natin tangke pagka nagpaparitil. Parang pag binuhat mo, talaga mabigat kasi may liquid. Pero pagka nasa loob na siya ng system at tumatakbo na siya, eh sumasama na rin siya ron sa buong system niya. Liquid and vapor, sama yun. Nasasala lang siya. Nasasala. Sana maintindihan ninyo kung na ganun mo talaga yung sistema. Kasi marami na rin akong experience na pagka ang aircon hindi gumagana pag nire-repair namin, minsan napuputol dun sa dalawang side na yon, ng low side sa high side, eh, may lumalabas na liquid parehas. Pero pag gumagana naman siya, lumalabas ang liquid dun sa high side. Sa low side naman ay hangin. Kasi yung low side, humihigop siya. Humihigop. Ang high side naman, nag-discharge, palabas. Kaya pagka nagtanggal ka ng prion sa discharge, sumasama na ron yun, liquid. Mas solido yung liquid na lumalabas sa high side o sa discharge. Sa low side naman, talagang halos walang lumalabas. May konting lalabas na hangin, pero walang lumalabas habang gumagana yan. Pero pag hindi gumagana, both lang yan na meron, parehas lang sila na meron lumalabas na hangin, saka liquid. So, dito tayo. Ito, trabaho nito ay isala yung prion sa liquid. Ang sinasala ay yung dumi na nasa loob naman ng sistema ng piping ng aircon. Yun yung copper tube galing sa evaporator at condenser. Kasi habang tumatakbo yun, syempre may mga namumuo na rin sa loob na paunti-unti. Yun yung sinasala nito. Kung wala ito, maaaring masira yung compressor tulad nito. Ito yung accumulator niya. So sinapchap ko siya, tinanggalan na ng bungo, inalis na yung chamber niya, pinaka-chamber niya, inalis na. Pati ito, binuksan ko. So ito yung nakita namin na diferensya, kaya nasira rin ito. Wala nang langis, marami pang dumito na naalis namin dito. Yung mga, ito yung langis na halos parang kulay kalawang na siya. At saka, ang isa pa, ang compressor ng aircon ay hindi siya binabaliktad talaga. Kasi pag ito binaliktad nyo, mapapansin ninyo ito, itong pinaka-charge pipe niya, bitin. Hindi siya nakakonekta doon sa tubo. Hindi siya nakakonekta. So talagang bitin talaga siya. Diyan lumalabas yun, hangin na mainit. Kaya nga discharge ito eh.
Kaya hindi ito pwedeng balik pa rin pagka magtatanggal ka ng langis. Kasi unang-una, ito, yung inner connection mo, eh malalim. Ngayon, kung may mga tumito at pinaliktad mo, lahat ng gumi, papasok rito at hindi mo maaalis totally lahat ng langis. Dahilan sa pipe na to. Na nakaangat pa. Hindi mo matatanggal lahat ng langis. Matatanggal mo man yung lahat ng langis, pero yung dumi, nandyan yan. Masok na rito sa inner connection, sa power connection, eh paano kung yung langis eh nag-form na siya ng metal? May metal na siya at napuno ito. Oras na pandarin mo to, maaari na itong masira. Mag-shorted na. So, binigay ko sa inyo ang pag-unawa ng compressor. Sa susunod yung compressor naman ng rep. So, ito naman yung compressor ng rep. Ito yung laman. Ito yung pinaka-scal niya. Ito yung scal. Ito naman yung laman ng compressor. Ito yung piston type. So, kung inyong napapansin, ito yung charge na dalawa. Ito, yung charge na dalawa. Ito naman yung discharge. Yung discharge niya, kung inyong mapapansin, yan. Mula rito, sa discharge, meron siyang tubo papasok. Dito sa loob, papunta naman ng filter niya. O tawagin natin kung ito yung pinaka expansion valve niya. O accumulator. Kasi meron din itong screen sa loob. So ito naman yun, yung pinaka loob niya kung saan naiipon yun mga dumi. So ito yung piston type. Yan. At ito naman yun, motor winding. O yung stator winding. Tapos yan, nasa loob din yun, inner connection niya o yung power. Ito naman yun, yung out connection, external connection sa labas. So ito, sabi raw nila yung iba, yung langis ng Freon eh hindi raw umiibabaw daw sa compressor dito sa ibabaw na to, dito pati rin daw kahit dun sa yung kanina sa compressor ng aircon, hindi raw yun umiibabaw, sabi ng iba. Paano nangyari yun? Diba? Paano nangyari yun? So yun, pinakita ko sa inyo na compressor ng aircon, sinabi ko na yung langis doon umiibabaw sa nag-overflow doon sa ibabaw, tapos yung pinaliliguan niya yung rotor at napapasama yun stator winding o yung motor winding. Ito yun, nandito yan, yun niya yan, ito ha. Napapakita ko sa inyo na talagang nababasa talaga siya kasama ng preview na nasa loob na umiikot dyan, ilalabas yan dito sa ito yun, high side o discharge, lalabas yan dyan, inihigop yan eh, binabato niya. So napapasama minsan yung langis, konting langis lang naman na sumasama, pero nasasala niya. At meron din itong expansion valve na sa labas o yung filter dryer, tapos yan papasok dun sa metering device o tinatawag yun na capillary tube. So paandarin natin to para may konting enjoyment. Ito yung overload ng rep. Nakita nyo na to, di ba, nung unang video ko nun. Ito naman yung rotor, yung relay. So sasaksak lang natin to. Saksak natin sa common. Ito naman dun sa starting running. Isa lang ang nakasaksak lang dito. Okay. Pero kuha niya yung dalawa, yung starting sa running. Sinisimplihan ko lang para mas maintindihan ng iba. Okay. Hindi na natin ito gagamitan pa ng mathematical engineering. Okay. So, kuha lang tayo ng
panakit. Wala ako ng apron. So, ito yung apron. Medyo yung damit ko, uniforme ko, puti. Okay. Apron lang. Kailangan natin mag-apron. Bago natin siya pandarin, kailangan natin mag-apron. Kasi tatalsik to eh. Maraming langis na nakawala dahil nandun. So ito na. Ito. Okay. Nagamit ang extension. So ito na. 1, 2, 3. Ayan. So kung yan, ayan po, gumagana. Tapit natin. So ayan. So ayan po, gumagana na po siya. Ayan. So yung langis niya, ayan, naliligo. Naliligo talaga yun. Yung rotor niya. Yung stator rotor niya. So yun. Compressor motor. Yan, umaakit talaga yung langis sa ibabaw. Kasama yung freon, hinihigo, at ilalabas doon sa discharge line. Paikot-ikot lang yan, papunta ng charge line. Ikot-ikot lang yan. Iikot doon sa evaporator, pupunta ng condenser, babalik ng compressor. Lahat dadaanan yan, yan. Eh, hindi ito po yung sinasabi ng iba na yung bangis ng compressor eh, hindi umaangat sa ibabaw. Kaya, yan po. Ngayon, pinatunayan ko sa inyo na yung bangis, eh, pinaliliguan po niya ang buong system ng compressor sa loob, yung stator motor niya, o yung winding. Lahat po yan, kailangan nung maligo ng bangis. Eh, ano ba ang trabaho ng bangis? Ng compressor. Lagi ko pong sinasabi na huwag nyo po itong susubukan kung wala po tayong alam sa refrigeration. Kailangan po natin mag-aral muna bago po natin gawin sa bahay ang mga aircon o ref na mag-isa. So baka po mapahama po kayo. Okay po ba? So yun po. So hanggang sa muli. God bless po.